Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyon na followers dito po sa social media Blue App. Opo mga kabalen, sa Facebook dahil live na live tayong napapanood sa Facebook pages ng CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Kaya naman i-follow mo na mga kabalen. I-follow nyo na yan. Ito, pakita ko lang yan. Like and follow yung ating mga social media pages at syempre at mag-subscribe na rin kayo dito sa ating YouTube channel dahil
Live na live din ang mga programa at syempre naka-upload dyan yung iba't ibang content ng CLTV 36 para naman kahit saan ka at kung anong oras mo man piliin o naising manood ng mga programa dito sa ating istasyon. Ayan, pwede ho yan sa ating YouTube channel at syempre napapanood din itong ating programa ngayon nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Live na live din ho tayo at sa Air Cable Converge Channel 71 at dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at dito sa Pampanga syempre Free TV Channel 36. At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Kumusta kayo po kabalen? Dakal tamo po pisabihan. Marami ho tayong pag-uusapang balita ngayong araw ho ng Lunes. At meron tayong bisita dito ho sa ating programa. Opo, makakausap natin maya-maya lamang si Mayor Vilma Caluwag live na live via StreamYard para ho pag-usapan nga yung panawagan ng San Fernando LGU sa bagong may-ari. Ito hong Prime Water na tapusin na yung joint venture agreement. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Binisita rin ng ating kasamang si Paulo G. Santos yung firecracker capital ng Pilipinas, yan hong Bocaue, Bulacan. At mamaya makikibalita tayo kay Kuyang Paulo. Kanina nag-live report na sila dyan ho sa may Bocaue, Bulacan. Kung saan nagdaos ng inspeksyon ito pong Philippine National Police dyan ho sa mga tindahan ng paputok. At ito pong Jose Bilinga, the Memorial General Hospital, pinaghahandaan na ang holiday emergencies at kung ano yung paalala sa publiko, abay maya-maya, alamin ho natin yan. Bago tayo magpatuloy sa ating balitaan, batiin muna natin siyempre yung mga maagang nakatutok dito sa ating programa. Maraming salamat, lalong-lalo na kay Angelo Redaha. Nagpapacheck na ng attendance. Isa ho si Angelo sa ating mga daily follower, na daily viewer. Regular ho ang panonood. Maraming salamat, Angelo Redaha. At eto siyempre, sabi niya, Merry Christmas and Happy New Year, Ninong Justin Dizon. 3 days to go at 10 days to go, 2026 na. Makulimlim at ambon sa Malolos, Bulacan. Ayan, maraming salamat. Merry Christmas din, Angelo Redaha. Si Angelo hoy, masugid nating taganood, At ito sabi ni Angelo, done, like and share mga Central Luzon. Samantala nag-comment din si Kenneth Lizarondo, maulang Lunes mga kabalen. Yan maulang Lunes ng umaga mga kabalen. Maraming salamat Kenneth Lizarondo sa iyong walang sawang pagtutok. Eto na, nanonood din. Sabi niya, mag-almusal ka. Sabi ni Kuyang Kenneth. Ano ba almusal natin, Kuyang Kenneth? Nang-almusal? And ito naman, nakatutok din sa ating programa si Junlin Canilao. Merry Christmas po kay Kongan Kabalen kong Kapampangan, watching from Alaska. Aba? Tama ba basa ko? Anchorage, Alaska. Anchorage, Alaska. Yan kumusta po Junlin Canilao? Kaya katamong Kabalen, keng Alaska, sigurado amimiss da. Ini pong Pasko. Keni keng kaya katamong Labuad, Kapampangan.
Papalakpak na ba? Ayun na ako papalakpakan. Okay na. Di ba? Okay, so meron pang nagka-comment. Ito si Guyang Paquito Beltran. Ayan, maraming salamat. Isang magandang umaga. At nakatutok din sa ating programa, Loida Gomez. Good morning, sir. Merry Christmas po. Ayan. Maraming salamat. Merry Christmas din, Ma'am Loida Gomez. Ito ho, dahil nga Pasko na, kahapon po, galing ako ng Metro Manila. Galing ako ng Makati at maswerte naman dahil linggo. Hindi ganon kabigat yung daloy ng trapiko. Wala masyado halos traffic. Pero eto, dyan sa may ibang bahagi, ngayon, araw ho ng Lunes, maulan. Silipin muna natin sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo. Balitang may paggagamitan. Narito na po ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 10:09 araw ho ng Lunes, December 22, 2025. Gaya ho ng nabanggit ni Angelo, maulan ho ngayong araw ng Lunes, kaya naman ingat pauna ko na, paalala ho sa mga motorista. Madulas ang kalsada, napon ay yan yung Sabado. Oo, nung araw ng Sabado, nagpapa-change oil ako. Tapos ako'y nakatambay dyan sa tapat ng isang gasolinahan dito sa San Fernando. Nakita ko yung isang motorsiklo dumulas. Pumreno sa may pedestrian lane. Di ba may pintura? Madulas ho yung pintura Nag-skid yung motorsiklo. Nag-slide siya. At ayun buti na lamang, okay naman si Kuya. Hindi ganun na bahagyang bugbog sa katawan, Pero paalala ho, pag ganitong maulan, ay napakadelikado. Sa mga babiyahe po patungong Metro Manila, kung kayo ay approaching Balintawak, ay walang masyadong aberya, light traffic. Para naman sa mga pauwi dito ho sa atin, sa Bulacan, sa Pampanga at sa ibang bahagi ng Central Luzon, wala pa ring pila dyan ho sa may Balintawak Toll Plaza. Samantala, southbound lane ng Valenzuela Interchange, ayan. Kung kayo ho ay patungo ng Metro Manila, asahan nyo na yung mabagal na daloy ng trapiko pagdating ho ninyo ng Valenzuela. Sa may Mindanao Toll Plaza, may bahagyang pila ng mga sasakyan palabas ho ng expressway. Sa may Libtong, may Kawayan southbound, dyan pa lamang magsisimula na yung pagbabagal, slow down, going to Valenzuela. Asahan ninyo yung mga patungo ho ng Metro Manila ay medyo marami-rami ng sasakyan dyan sa may area ng Libtong, may Kawayan. Samantala, dito naman sa may Bukawe Toll Plaza, ayan, makikita ninyo mga kabalen, yung pinakagitna sa gawing ibaba ay malakas ang buhos ng ulan, magkabilang linya, light traffic. Paalala, madulas po ang kalsada, hinay-hinay sa pagmamaneho. San Fernando Interchange, magkabilang linya, light traffic din sa mga oras na ito. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ngayon naman, alamin naman natin ang sitwasyon ng iba't ibang kakalsadahan dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic monitoring muna tayo hatid sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Karayan pong magbiyahe kay Syudad San Fernando. Narito na po ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi. Diyan ho sa may boundary ng Angeles City at San Fernando ay light traffic pa sa mga oras na ito. Baluwag ho ang kalsada, as you can see dito sa ating screen number 1 mula ho sa Sipos ko.
Diyan sa may area naman ng Panings, going to Phil-Am Friendship Highway, light traffic din. Paalala sa mga motorista, yung northbound lane, northbound lane, outermost lane, northbound section, outermost lane. Abay, yan ho'y continuous traffic flow dyan ho sa may area ng Panings. At every 26 news stream kasama si Justin. Maluwag din ang sitwasyon dito sa may Holy Angel Village, yung kanto ho ng Holy Angel. Sa may Baliti din, light traffic. News stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makyala matutuan Dito ho sa may Sindalan, ganyan din maluwag ang sitwasyon, ang daloy ng trapiko. Del Rosario, marami-raming sasakyan, of course, yung traffic light. At pero tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko, ganyan din sa may Sakop Maimpis. Diyan ho sa may Diosdado Macabagal Regional Government Center, ay light traffic din. Marami-rami lamang talagang sasakyan sa mga oras na ito. St. Jude Lasatin Boulevard ay maluwag din ang sitwasyon. Pero dito ho sa may gawing Santo Niño, San Juan, sa ating monitoring, ayan, may bahagyang pagbabagal ng daloy ng trapiko diyan sa may area ng Palawe area. Asahan ninyo yung moderate traffic Santo Niño, and dito naman sa may JBL, medyo matraffic po kayo ni Makabakle. Ayan, dyan, sa may Dolores Makabakle, going to Jose Bilingad Memorial General Hospital, asahan ninyo yung light to moderate traffic. Batay na rin sa ating real-time monitoring mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO San Fernando. Desisyon tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makyala matutuan magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Pasadahan din natin sitwasyon ng mga kalsada sa lalawigan ng Bataan, lalong-lalo na ho ngayong holiday season. Marami yung mga mag-uuwian sa ating mga kababayan sa iba't ibang bahagi po ng ating rehiyon, gitnang Luzon. Ito ho mga kabalan, medyo marami-raming sasakyan going to SC Tex Hermosa sa mga oras na ito. Yung mga babiyahe, kung kayo po'y tatahak ng SC Tex Hermosa exit o interchange dyan sa may Bataan, asahan ninyo yung moderate traffic dyan sa portion na yan. Samantala sa may Layak, Balanga bound, marami-rami ring sasakyan, moderate traffic sa mga oras na ito. At Balanga, ito SC Tex din, southbound, Hermosa. Marami ho talagang sasakyan sa mga oras na ito. San Pedro, light traffic. Coolest Crossing, light traffic din. Yung Balanga, 4 lanes, maluwang din ang daloy ng trapiko. So yung mga going SC Tex talaga, yung makakaranas ho ng pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa may lalawigan ho ng Bataan. Para ho sa mas maraming traffic update, lalong-lalo na ngayong holiday season, ay sumunod. I-follow. I-follow nyo lamang ang aming Facebook page at CLTV36 News upang manatiling updated dahil maya't maya nagpo-post din tayo ng mga traffic advisory at yung mga announcement kaugnay ng mga rerouting, road closure o di kaya naman iba pang mga anunsyo, gaya nung isang araw ng Sabado, hindi tayo nagkakamali, merong bumagsak na sanga ng akasya dyan ho sa may area ng Baliti, San Fernando, MacArthur Highway. So nagdulot din syempre ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Kaya po maya't maya kung merong mga advisories yan, i-follow lamang ang CLTV36 News para sa mga balitang lokal, makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan.
the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Eto, balitang may paggagamitan pa din, ano? At syempre, ulap ng panahon, sabi nga natin kanina, maulan sa iba't ibang bahagi ng rehiyon Central Luzon. Pero bago yan, batiin muna natin, nanonood si Remy Matunan, Maya Pabak po sir, sabi niya, watching from Sapang Bato, Angeles City. Kumusta kayo po? Dakal pong salamat, Ma'am Remy Matunan, king kayong Matunan, king kayong suporta at pamanalbe. Dakal pong salamat. Ayan, kumusta? Mimingat mo naman pong pane. At shout out sa ating mga tropa dyan sa Sapang Bato, Angeles City. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan. Hintay ko rin yung aking kaibigan, Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Sige ho mga kabalan, ito balita muna tayo sa ating kaibigan mula ho sa Weather Bureau DOST Pag-asa. Narito na ang kanilang 5 a.m. forecast. Kanina pong alas 5 to ng umaga, Monday, December 22. At valid ho ito maghapon hanggang bukas. Makibalita tayo sa kanilang weather report. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita natin dito sa ating latest satellite images na itong mga makakapal na kaulapan na umiiral sa silangang bahagi ng ating bansa ay ang patuloy na epekto nitong shear line dito sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Samantala, ito namang mga kaulapan sa may Visayas at Mindanao ay ang patuloy na epekto ng easterlies. So dahil sa epekto ng shear line at amihan, makakaranas tayo ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern and Central Luzon, pati na rin itong eastern sections ng Southern Luzon area. Samantala, itong easterlies naman magdudulot ng mga pag-ulan ngayong araw sa nalalabing bahagi ng Southern Luzon at malaking bahagi ng Visayas at itong northeastern portion ng Mindanao. For Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, generally fair weather pa rin ang ating inaasahan for today, pero nandiyan pa rin yung mga tsansa ng usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. At sa kasalukuyan, wala pa rin tayong minomonitor na low pressure area at nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon for today sa area ng Luzon, dahil sa epekto ng shear line, so ito yung salubungan o yung convergence ng mainit at malamig na hangin, asahan natin itong mga kaulapan at mataas sa tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Dito sa area ng Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, pati na rin dito sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, sa may Aurora, dito sa Quezon, Nueva Ecija, Bulacan, at sa Rizal. Dahil naman sa epekto ng ating northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan, magpapatuloy rin yung mga pag-ulan dito sa area ng Ilocos Norte at nalalabing bahagi ng Cordillera at Cagayan Valley. Dito naman sa bahagi ng Southern Luzon, particular na sa malaking bahagi ng Bicol Region at Mimaropa, makakaranas rin tayo ng mga pag-ulan dyan. Dulot naman ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa Karakatang Pasipiko. So, sa nalalabing bahagi ng ating bansa, including Metro Manila, so generally itong western section ng Southern Luzon area ay generally fair weather ang mararanasan ngayong araw. Partly cloudy to cloudy skies pero hindi nangangahulugang wala na tayong pag-ulang mararanasan. Nandiyan pa rin yung mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms, especially sa hapon o sa gabi. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil nga sa epekto ng easterlies, itong Palawan as well as buong Visayas at itong northeastern portion ng Mindanao sa mga lalawigan ng Dinagat Islands at Surigao del Norte. For today, asan pa rin natin itong maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Kaya generally, itong eastern section po ng ating bansa, maghanda po tayo at maging alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Sa nalalabing bahagi ng ating Mindanao area ay generally fair weather rin ang ating mararanasan. Pero magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan dahil nandiyan pa rin yung mga tsansa ng isolated rain showers or localized thunderstorms throughout the day.
Sa kalagayan ng ating karagatan sa kasalukuyan, as of 5 a.m. may nakataas tayong gale warning dito sa seaboards ng extreme northern Luzon. So sa mga seaboards yan ng Batanes, itong northern coast ng Cagayan, at sa Ilocos Norte. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat over these areas, huwag po muna tayong pamalaot dahil makakaranas pa rin tayo ng maalong karagatan na dulot ng hanging amihan. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, bukas, araw ng Martes, ay mababawasan yung mga pag-ulan na dulot ng easterlies dito sa may Visayas. So generally improving weather conditions sa ating inaasahan over Visayas. Inaasahan rin natin yung bahagyang paghina ng amihan. Inaasahan rin natin yung pag-akyat ng axis itong northeast monsoon. As well as yung ating shoreline o yung convergence ng ating mainit at malamig na hangin. So generally, mababawasan yung mga pag-ulan sa Visayas, pero magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan dito sa eastern section ng Luzon, dulot ng shoreline at ng easterlies. So itong eastern section po ng Luzon, itong area ng Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Bicol region. For tomorrow, asan pa rin natin possibly yung mga sustained na mga kaulapan at pag-ulan over these areas. Sa araw naman ng Miyerkules hanggang sa Huwebes, so Wednesday to Thursday, inasahan natin yung mababawasan pa yung mga pag-ulan na ating mararanasan. So generally, fair weather over most of the country, partly cloudy to cloudy skies, pero ayun nga po, nandiyan pa yung mga chance ng afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. So may nasahan tayong muling bugso o surge ng ating northeast monsoon na kung saan magsisimula ito sa araw ng Huwebes. Magdudulot na ito ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa area ng Cagayan sa araw ng Friday. So generally, sa araw po ng Pasko at bisperas ng Pasko ay generally fair weather ang ating mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. And since wala pa nga tayong minomonitor na low pressure area o namang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, maliit rin yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. Haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 6:70 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 5:33 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories tulad ng mga rainfall advisories or thunderstorm advisories, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official websites sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Daniel William Nag-uulat. 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Maraming salamat Kuyang Dan Villamil na DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At mga kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Makakasama ho natin si Mayor Vilma Caluag ng San Fernando, Pampanga para pag-usapan nga itong development kaugnay ho ng JVA. Oo, yung Joint Venture Agreement sa pagitan ho ng San Fernando Water District at ng Prime Water na meron na hong bagong may-ari. Yan ho. At kung ano yung magiging implikasyon nito, yan ho ang ating tatalakayin sa pagbabalik po ng news stream. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po tayo makalipas ang ilang patalastas. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama.
Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at live na live pa rin ho tayong napapanood dito sa ating social media pages at television nationwide, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. At gaya ho ng aking nabanggit kanina mga kabalen, makakasama ho natin dito sa ating programa si Mayor Vilma Kaluwag para bigyan ho tayo ng update kaugnay nitong development sa Prime Water. Isang magandang umaga ho. Mayor Vilma Kaluwag, welcome ho dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Dakal pong salamat ma'am, king oras, binyayo kaya kami. Maya paabak po. Apo. Mayor, total may interview na kayo rin po karing aliwang istasyon. Mga pampangan na total, baka mas lakas na ngaintindihan din kaya katamong kabalen. Okay mo kaya kayo? Okay mo po. Opo. Mayor, nanuya po yung implication na nining latest development king ownership na ning Prime Water. Uling Misaline po from Villiard Group. Mira siya po kay Lucio Co ownership. Nanula po rin kaya kayong expected na impact kaya ang kaya katamong krusada dikil po kaning joint venture agreement? Ala naman po iyan naman. Kumbaga may palitan lamo po rin Mickey Bandi, pero iyan naman po ing lalaban tamo. Iyan naman po ing panalakaran tamo. Ala pong miyadwa. Opo. Mayor, balikan ng tayan nano po itang maging tipping point. Baluta mo, dakal na ko po tatanggapan. Nandiyan kayo ni CLTV, dakal mo naman magreklamo, dikil po kayong serbisyo na ning Prime Water. Nano po itang maging sangkan at bakit makanita na mo po itang maging desisyon nyo to suspend and then to really in open call for determination of JVA? Ini pong pamag-suspendita mo, po overnight, Melyari. Kumbaga po, may aside po karen complaints through Facebook, karen social media, karen mag-post, may survey tamo po. At talaga naman, marakal, enough la pong tao, retang magreklamo, subdivision, gana-gana po talagang valid na po talaga retang rason na ketang complaints da nyapin po makantata mong Mexican loom na gamitan niya po itang executive order para isuspend uli pong
sobra na po talaga karakal ing magreklamo at maapektuhan king dinat na ning danom, bulok na ning danom at talos ala ng tutulong danom. Kailangan la parugong migising ganing aldo para manikwang danom nya. Kailangan tamo pong maksyon ketang bageng itang kakaapekto da na ring marakal. Mayor, uling siyempre atalokyan tayong balita ngayon minuna megbalo ko megluwal kayong itang pre-termination notice ing San Fernando Water District ating pre-termination notice dininando pang bala mo time to comply. Pero kita pang milyaring ita definitely uling makanin miras na king makanin buring sabihan ela talaga may kapag-comply ko po. Ay opo, kasi since 2023 po, may call ta ng attention karela, uling reng tao po reng tao po talaga, balo yun naman po reng tao talagang paluwal da king social media nung nanuman pong pagdalanan dang masanting king nanuman bagay like in problema da king danom, king kay, anya makanyan pong may call tamo attention karela, may meeting tamo together with the water district. At kay bat po may nga kula catch up plan gaketang pagbigyan na nala pa po ning water district ring director na ela may kapag-comply ketang catch up plan aminuna at may nyad na naman pong another catch up plan. So nyapin po may ganyang catch up to the catch up. And then ang gapo ketang ala na naman melyari kay bat wala mo atlong catch up to the catch up. Anyapin po, syempre po, bilang mayor, bilang indana po ng syudad, siguro dapat pin po itang one is enough, anapin po, di po ba? Pero in Melyari, catch up to the catch up. Ang anyapin po, makanyan tanang minaksyon, at eta nala peninayan, dengking water district na mag-pre-terminate, kasi itamo po bilang mayor, itong general welfare na po. Iyang kaya katamo ka rin, anyapin po, pinaksyon tamo. Mayor, ini pong sasabihan da, nano yung po status ngayon ing JVA talaga? At nun pong sasabihin ng Prime Water, nung sabihan da na effective ya pa yan, atin papundalanan legal proceedings, makananiliya po pagsadyanin Ay itabo po kasi, eta naman po kasi mangyalam. Ketang JVA da. Karelaya po ito. Totoo naman pong atin lang JVA. Di po ba? Pero itabo po kasi, inkinimut tamo, basiya po kayong general, paraya po kayong general welfare na ning marakal. Anya mo po kinimut tamo. Ita pong JVA da, karelaya po ito, at ila pong magdesisyon ka rin. At king balo ko may pre-terminate na lang anyang December 5 nung ako po magkamali or December 9 nung ako po magkamali. So balo ko po may pre-terminate na lang kasi talaga po kalupan na po nita sinabi ko nandin marakal ne po binye chance or pagkakataon dein pong water district na makapag-catch up la karetang kakulangan da rain prime water. Unfortunately, edala po agawa. Anya po, miras tamo po, kening makanining pa magdesisyon. Mayora, ini pong dengaluwata mong siping syudad, siping Balen, makanyan mo naman, natin la namang reklamo, ILBN mo lang naman, for sure, babalita mila naman, ala pa pong mag-reach out kaya kayo, mangutang, makanano mo, gewa ing keka. Bangkanita pakyapusan miyara uling keni pungangiles sabi kay Vice Mayor Amos Rivera niyang misan kaya tala pang septage fee kay bat manyad lang kopya ning JVA burin ang bulat-latan ning City Council. So ela pa pumangot ang kaya kayo makanano la bala mo gawan dem benchmark ing gawa ning syudad. Actually po dakal na pong mangutang kaya katamo miyayaliwang Balen at ampo po king water district nung makanano ya po yung gewa tamo at itamo naman po sasabyan tamo nung nano itang gewa tamong diskarte nung makanano tayong pinlano nung makanano yung gewa tamo o ba't miras tamo kaya tang puntong kailangan tanang magsuspindi. Kalupa na po ni sasabyan dang yan na
na itang pisasabyan da itang septage makanyan mo naman po kini kasi ela pa po maningil ketang septage fee na mandatory de po kasi ning DENR and DILG ito na pwedeng mabayad. So ela po meningil uli po ekula po tilutan maningil pauli na po nining maturang serbisyo da pa. Anya makanyan. Anya ikami po reta pong manyad opinion ang po kukut mangutang kareta pong nung nanong gewami ala kay pong kaymutan nasasabyan itang nung naning gewami kay bat po coordinate mila King Water District nung makananong gewada naman din King Water District kasi po kailangan kasi kaya yan team tandem yan na makanano yung ma-implement or what. Opo. You've mentioned about the team ni Mayor. Ini pong team tamo King Water District. Sapat la po ba rin kaya katamong manpower at syempre ngeni ilang mag-take over at pila na rin pong mahigit ng pabulan in kanilang pa mag-take over. Kumusta po ing makananing operation in kaya katang manpower in karela pong dening ausandang budget mo naman technical aspect agyo na naman po ning Water District. Kumusta po? Ako po ang pong bayo ko pa kening kay ngini sabi ko keng akakit ko po okay financially agyo ne po uling muna pong dili makasuporta ya po yung LGU kasi po malyaring sumuporta in LGU king baging makanini uling danom ya po yung pisasabyan and water is life anya kailangan kay pong mangelam so alaya pong maging problema kay financial, agyu tayo. Kaya po sarili ko uling siyempre po dami ya po yung LGU, uling rin yung epekto ng Fernandinos. Anya okay alaya pong kaya bayo po prior po na anya pong kaya rin na po ning suspension. Talagang gewamingan po ing marapat para mapabalo po kareng tao nung apanalbenyo po retang announcement tamo kay social media kay City Information Office talagang to it na balo da po ring tao nung yung malalyari at may niya pong timeline in Water District nung nanula po retang barangay akit da na by February akit da na something na po itang kay na ning danom tamo milako na yung bulok milako na yung dinat at sikan na po ing danom. At karen pong kabalenta mo, syempre po naman po overnight ing pamagsolusyon. Pero ing asusugurado mi po na talagang gagawan da po rin kay Water District ing marapat para po salese po ing serbisyo tamo king danom. Aware kami po ketang keng sitwasyon tamo ngayon na talagang water is life po. Balo mi po itang kapanandaman na ito anya gagawan miyangan po ing marapat. Rest assured po datang po kasi at balo mi po ngayon sinabi tamo po kareng King Water District na anya may suspindiya uli na ning maturang serbisyo. Dapat ila na ngeni ing atyu, dapat santing niya po ing serbisyo. Aware la po ka rin din Water District. Opo. Binggit yung Mayor atin pong mapilang deni pong barangay nga rin sa ing serbisyo hanggang February. Pwede malyari pong banggitan pa si Bayo, bang kanita baluda rin kaya katamong kabalen manalbengen In-announce ko na la dati pero akalimuan ko lang. Sige Mayor, balikan tanya italistahan. Anyway, balo ko deni po kasi sasabihan dapin matsuring serbisyo. Kaya pong kanita, king pilang banwa, kasabi da kayo, pisabihan tamo, refund king kuryente. Kaya ni po ken danom, king laweyo po, atin malyaring makanine, uling sasabihan da, meron po bang atin bang plano naman niya rebate, o kaya compensation, kareta pong uling may mayad la rin kaya katang kabalen, kaya ba't ikwayong masalesen serbisyo, na ano po nga sabi yo ka rin? Panigaralan niya po yan, kasi munang dili, aliwa po itamo inka joint venture da inkong Water District. At syempre po itang keng kontrata kaya po baling keng kontrata mapilan lamo pong clause detang
balo ko ketang kontrata na may address siya rin po during the Senate hearing. Anya pong itang aman wandang pache may terminate ka kasi may pre-terminate ka, tinyang kayabe na ma-penalize ka. Ma-penalty, uling kami itamong ila pong may terminate ding water district, ma-penalty la. O ninging lalaban ta naman po ka rin, lalabanan naman po ning water district ka rin, no man po tinupad, ketang yan na dapat dang invest para sa lese in serbisyo, ela po may kapag-comply ka rin, bagkus 50% ya mo po yung comply da. So, marapat mo po na ita. Pero, akakwade pong 100% in karelang panakitan. So, po ba dapat yung 50% kanito, mabayad yan naman. Mabalik yan supposed to be king water district. So, ako po, nung ako pong masunod, siyempre, ako na po buri kasi malyari po kasi itang kwentahan na ito. Nung miras po king arbitration, king demandahan, impeka importante pong malyari ngayon, ma-take over ya po ing kay, namiras siya po yung operation, king water district, at masamasan pa mo ing dapat samasan. Opo. Po, touch po kita, niya panigaralan niya pong talaga. Iya po ising sagutan yes, ising sagutan no. Wow. Okay. Mayor, ining ba yung ownership, ining ba yung management in Prime Water, buring dinan chance? Kasi ayalben ko la rin detang mapilang interview, talagang yan ako bisa kitang private partnership, mas buriyo, water district yung mag-take over. Nano pong panakitso ka rin, bakit makisabi kayo kayong ba yung management ng Prime Water na talagang wakasan na adapin, uling yung pribadong sektor, pwede pa naman po, nanong kayo ka rin, nanong manoy po ka rin? Opo, baloyo po, sir. Syempre po rin yung bayong dinatang, baski naman po nino talagang magpakitang gilas, di po ba? At definitely, magkaroon improvement talaga. Po, nung ilang mag-take over. O syempre, mag-infuse na naman another capitalization to improve the service. Pero po kasing kalupa na po ng milyari, ketang magpunta na po pa, makipag-joint venture na po ring Prime Water, kening water district, muna masanting. But later on, hindi na po yung malalyari. No man may kapag-comply. And ali ko naman po lalahatan, pero on my own point of view po, uli pong syempre po negosyante na muna naman, bayo tamo po maging mayor, baski nino pong private company or private entity, syempre po, baski ninong private individual na negosyante, they are all profit-oriented. Di po ba? So, syempre, once mag-invest kang money, of course, mamasa kang ROI, return of investment, makanano yung may balik, pera mo. Di po ba? So, syempre, pache po makanita, especially pache private ka, definitely, matatax ka. Definitely, atin yung VAT. So, ita pong tax and VAT, kanino ya po ma-shoulder? Definitely po ka rin consumer. So, anyapin po pasakit ya king consumer ngini, ing babayaran da, karing king danong da, pauli na po nining makapatong ay ning VAT ang popong tax. Kasi po, syempre po ikang negosyante, nakaman pa'y lugi. Wapin. So, Wapin naman. Ako po, kasi dapat po, ing danong dapat talaga pamilya ka rin private. Kasi government ya po dapat. Kasi po, ing danong po, lata naman puhunan kayong danong. Ing danong po, biyarianin ning apong gino. Ne po, kumbaga, ing mong puhunan tamo kayo ng kuryente. Anya, if you were to ask me po, syempre po, mas buri ko pong mibalik ya. King water district, ing pa mag-operate. Baka nita po, mibalik itang mababang singil kareng consumer. At syempre, muna masakit. Syempre, mangailangan kang puhunan para i-calibrate lang ang deni, para samasan nga, para po maging masantinging serbisyo. But we are ready on that. Mayor, apin po ba, kutangke mo, nanuya yung vision mo kay Water District in the next 10 years? Makanini pong sasabihan yupin na buriyo, ibalik kaya karela. And you are on your second term bilang mayor po ng syudad. Balo yun po, the next 10 years kasi, hindi po kasing maging problema tamo keng danon. Kasi uling pumping station la po rin mamandar ngayon, buri na po sabihan deep well.
datangin panahon mamalaing danum. Wow. Anyapin po, kailangan niya ining surface water, na pengako da po, reng prime water, anya po, may pilitan lang makyabe rening water district, na po melyari. So, itamo po ngayon, gagawan tamo, short-term remedy. Pero we are preparing for the long-term solution. Anyapin po, in the next 10 years po, maging masanting niya po ing services tamo, patuloy ya pong maging masanting ing serbisyo tamo kay danum na ing tatalan ing pong water district. Okay, dakala salamat po Mayor Vilma Kaluwag. Dakal pong salamat kay oras at syempre kay pamanisplika po karening bage-bage. Dakal pong salamat kay tutuki makibalita kay pasibayo nung nano na po ing next development. Mimingat po Mayor. Marakal din pong salamat. May malinawan po. Sana po may malinawan ka rin balang makaramdam. Dakal pong salamat CLTV king pamamayo pong opportunity kaya kami para po disseminate po yung information para kini pong malalyari kay problema tamo king dami. Opo, anytime Mayor, makabuklat siya po yung CLTV para kay San Fernando LGU. Mimingat po at dakal pong salamat. Merry Christmas po. Merry Christmas mo naman po, Mayor. Yan ho mga kabalen, si Mayor Vilma Kaluwag ng syudad ng San Fernando, Pampanga. At kanya pong ipinaliwanag sa atin, ano? At every 26 News Stream, kasama si Justin. Ito nga ang latest development kaugnay nitong bagong ownership at anong implication nito sa atin hong water supply at yung ating mga bayarin, ika nga, at itong magiging krusada ng City of San Fernando Water District. Kaugnay nitong joint venture with Prime Water at yung pag-take over nila sa operasyon. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Para po sa ating mga dalawang question from Manila Times po, Mr. Eric Federer. FPD. Where is Mr. Eric FPD. Federer? General Manager. Sir Eric. Eric. Sir Eric. Nasa likod. Kay RP or kay Casino Federer. Sir, kung para po sa mga taon, masasabi po lang natin na anong may inyong kampanya sa kaputok sa taong yan. We already managed to reduce yung ating mga sakuna, ating mga namatayan or natanggalan ng daliri or nabulag. Okay? It is because of the implementation. Ang Philippine National Police ay hindi namin makakayanan ng lahat. Kaya katuwang namin, lalo na sila ang nagbibigay sa amin ng strategic direction. For example, dito sa Bulacan, ating gobernador, o ating Mga kabalen, ito ho, paalala lamang sa mga magdiriwang ng holiday season at ng Kapaskuhan at Bagong Taon na nagbabalak gumamit ng paputok. Abay, naglabas na ho ng listahan itong ating Philippine National Police kaugnay ng mga bawal na paputok. At ito kanina ay nagpunta nga ito hong ating police kapulisan kasama ang LGU nito hong lalawigan ng Bulacan sa pamumuno ni Governor Fernando upang silipin nga ito hong mga tindahan ng paputok at matiyak na nakasunod ho sa legal
etong mga ibinibenta dyan ho sa mga tindahan dyan sa firecracker capital ng bansa. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Ano ba yung mga bawal na paputok, Kuyang Justin? Ang dami-dami niya, 31. Banggitin ko yung ilan, yung Watusi. Oo, akala natin nung bata tayo, no, legal yung Watusi. Skip the scroll and stream. Ito ho yung madalas mahalo kasi pagka naglalaro yung mga bata. Ito, totoo to. Natama, matudesisyon, natama. Di ba pag naglaro ka ng Watusi, hinahawakan mo, diretso yung pulbura. Kakaskas mo. Ay, turo pa ako paano maglaro ng Watusi. Yung mga batang 90s kasi, yan ho yung Pero yun nga, ang problema, hawak mo yung Watusi, kakain ka ng spaghetti, kakain ka ng barbecue. Di ba? Yun. Nagkakaroon ng poisoning. Madalas din dahil nga sa sobrang liit nitong Watusi, pagka pumuputok-putok ito, minsan napupunta sa mata ng mga bata. Kaya delix, Wag na, doon na lang sa mga legal. Marami namang legal. Ito ho yung mga dapat ninyong iwasan. Watusi, Lolo, Thunder, Boga. Ang Boga, bawal yan, Pop-up, Atomic Triangle, Quiton, Plapla, Mother Rockets, Hello, Columbia, Piccolo, bawal din. Goodbye, Philippines, bawal. Tuna, 5-star, goodbye, Delima. GPH Nuclear, Giant Bawang, goodbye, Napoles. Giant Whistle Bomb, Coke in Can, Atomic Bomb, Bin Laden, large size na Judas Belt, yung Pillbox, Super Lolo, Kabashi, goodbye Bading, Super Yolanda, goodbye Chismosa, King Kong, at Dart Bomb. Yan. Skip the scroll and stream at every 36 Parang mahihina yan. Dapat goodbye Korakot. balitang makialam, matuto at magdesisyon. Goodbye human rights violations. Dapat ganun yung mga title ng paputok. Dapat ganun. Yung mga yan, sige ho. Isa lang naman ang punto dito. Huwag ho kayong gagamit ng paputok na hindi nyo kayang at yung mga delikado, illegal. Dahil nga, abay pwede ho kayong maputulan ng kamay. Hindi ho yun joke, hindi yun biro. Marami akong nakilala Ganyan ang naging kwento dahil pagkatapos ng bagong taon, nagpupulot sila ng mga hindi pumutok na paputok yan. Kaya wag ho ninyong gagawin yan, Kabalan, ako'y magpapaalam na. Sinesenyasan na ako ng ating kasamang si Angelo. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Ito, bago tayo magpaalam, bigyan daan natin. Hindi ko nabasa kanina pero ipaparating natin ito sa San Fernando LGU. Nang Kasakit Mamayad at saka sa Water District, syempre. Nang Kasakit Mamayad ngayon yung Water District, dati pwede GCash, sabi nila. Skip the scroll and stream. So, yan ho. News stream, kasama si Justin Dizon, neto makibalita. Alamin din natin kung ano yung epekto diretso sa mga mamamayan. Ayan, sinasabi. Sana makapag-set up din ng mobile payment, yung City of San Fernando Water District. Oo, kung ganito nga yung sitwasyon upang matugunan din at maging kumbinyente para ho sa ating mga kabalen. Nakatutok din sa ating programa ang ating kaibigan, Kuyang JP Manalang. Maraming salamat, Kuyang JP. So si Kuyang JP, ang dami niyang kwento sa akin noong Sabado. Kaugnay ng mga practice sa dyaryo, yung kanilang pagle-layout at yung circulation. Ang dami kong natutunan. Balitang makatotohanan, Tabayanan nyo minsan, magkukentuhan ulit kami. balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 At news. nakatutok din si Rose Dizon. Hello po, good morning, happy Monday. Maraming salamat, Rose Dizon. Ayan, kabalan, ako po talaga yung magpapaalam na. I-follow nyo lamang ang page ng CLTV 36 News para ho sa mas maraming balita. At si Kuyang Paulo G at paring Johnny, andyan pa sa lalawigan ng Bulacan at mamimili ng legal na paputok, hindi po illegal. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, Justin Dizon po. Ito po ang news stream. Maraming salamat po. Matuto at magdesisyon, natama, matudesisyon, natama.